Dogs! Yeah. Good dog. Good dog. Good dog. Magulo ka, Dogs! Right! Tingnan nga natin ito, Dogs. Ay, mali. Kaya naman si Adogs magulo. Mga kadulskis. Ayun o. What's up mga kadulskis? Mga kadulskis, meron tayong pasalubong kila Hakats at Adogs. Kasi na rin kay Uno. Kapag bumili tayo ng ganito, mga kadulskis. Tren! Dog collar. Ito kay Uno, ito kay Adogs. Kaso parang malaki yata mga kadulskis. Tapos si Hakats. Meron din si Hakats. Siyempre. Hakats! Meow! Whiskas. Mga kadulskis. Ayan yung whiskas ni Hakats. Favorite niya. So, ayun natin. Meow! Favorite. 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 Mamaya na. Bili rin tayo mga kadulskis ng pedigree. Kilo-kilo lang mga kadulskis kasi bali 1/2 lang pala. Kasi syempre wala pa tayong budget. Wala pa nakita sa YT. Kaya, yan. Favorite ni to. Magaling kang kupal ka. May iba't ibang shapes. Pampagana yan sa mga alaga nating aso. Actually kay Adogs lang to. Kay Adogs lang to kasi bata pa pang or puppy yun mga kadulskis. Yung kila Uno, hindi kasi walang budget. So, ito. Try muna natin kay Adogs kung kasya. Let's go! Adog! Adogs! Adogs! Yeah. Good dog. Good dog. Good dog. Magulo ka, Dogs. Right. Tingnan nga natin ito, Dogs. Ay, mali. Kaya naman si Adogs magulo. Mga kadulskis. Laki. Hindi tama nun. Adogs, mini camera. Ano sa ato? Go. Adogs! Yeah! Good dog! Good dog! Kuha ka sa collar mo, ha? Collar na si Adogs. Yeah! This is my Adogs. This is my Adogs. Hi, Adogs. So yun mga kadulskis, nalagyan na natin si Adogs. Gagawin natin ngayon, bibigyan natin siya ng feeds. Ano yakat? Kasi mauna si Adogs kasi magulo. Si Adogs, tara! Mga kadulski, pakainin natin sila. Adogs. Hakats! Meow! Meow! Let's get ready to rumble! Ito sa'yo, Hakats.
Adogs. Hey! Poknat ka na naman. Sa kanya yan, Akat. Sabayan mo siya. Ito sa'yo. Grabe. So yung mga kaduskis, magulo pa rin talaga si Adol. So magulo pa rin, oh. Nahanap pa rin siya. Akats, sob na. Si Adol magulo pa rin. So yun mga kaduskis, kung natin pakainin si Adogs saka si Akats. Medyo bitin pa sila kaya lagyan natin ng konti. Ito si Adogs. Oh. So din Akats, sandali. Meow. Meow. Diyan na si Adogs na magulo. Sige. Ano yung kanyan? Ay! Dito ka na lang, Akats. Yan na, magulo si Adogs. Yan na, Akats. Dito ka na, dito na. Oh, dito nining. Ako may hulog. Wala na. Ayun o, Adogs o. Adogs, dali. Ayun o. Ayan. So yun mga kaduskis. Hindi pa rin busog to si Adogs o. Magaling Si kang Akats nandun na sa kupal second ka. floor. Nasa baka mag-vlog. So ganyan lang pagpakain ng mga tuta mga kaduski. Huwag natin bubusugin para hindi sila manawa. Doon na yung naghahanap-hanap pa rin. Kagaya nito, si Adogs makulit. Ayan. So yun na mga kaduskis. Please like and subscribe mga kaduskis sa ating channel para dumami na tayo. Yun, nahulog na. Akats. So till my next vlog mga kaduskis. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kaduskis. Siyempre bawal pa rin ang tamad. Let's go!